So, ang problema, ayan o. Magpapalit tayo ng aircon. Tapos lahat ng bearing na maingay, palitan talaga natin. Dahil squeezing sounds. So, compressor, magpapalitan ng compressor buo. Tapos, valve cover, gasket, palit din tayo. Tapos, yung kanyang timing, chain valve, oil seal. Magpapalit din tayo ng mechanism. Okay? Kasi medyo ma-oily na. Kita nyo naman sobrang dumi. Okay, yun ang gagawin nating issue ngayon guys. Yun, titry natin. So magtanggal mo kami ng mechanism. Tapos mamaya pag matanggal na siya dandaan, makikita nyo na kung ano yung mga problema dito sa loob. Okay? So sige. Team Cars King TV ng Jensan. Shout out. Magwapo talaga ng vibrador. Okay. So dinayo tayo guys. Sa Tagamalungon. Ayan. So ano to, rescue. Rescue na namin dito sa bahay dahil hindi na makatakbo. Kaya dito natin tinira.